Guys, and welcome back again sa aking channel. So this is Tips Mayo. For more videos, please subscribe and follow me on Facebook page. So yan guys, happy Easter Friday po. Ayan, so kakain muna tayo ng pusit. Ayan o, sa umaga, pusit sa umaga. Saka meron ako ditong pandesal violet. Iyan, with cheese po yung laman nito. Meron din ako ditong rice. Kunti lang yung rice ko kakainin. Yan o, bahaw lang malakas. Ayan o, so kakain na po tayo. Happy Easter Friday po sa ating lahat. Meron din ako dito kape 3-in-1. Ayan, so mag-pray muna tayo. Oh Lord. Ayan, so sabayan nyo na po ako. Yung pusit guys, oh. Ang sarap nito, pusit. Pusit with pandesal. Yan ang cheese. Sarap. Hinti lang yung rice. Hawa dia. Yung pusa po. Merong pusa. Mingkoy.
Super. Ang ganda. Sibing ko yun. Masarap po. Sarap. Perfect combination po talaga yung pusit with pandesal na violet. Masarap ng sabaw ng pusit. Isa lang.
yan guys, ubos po na yung kinakain ko. Pusit tsaka yung pandesal. Excuse me po. Ayan guys, so for more videos guys, please subscribe and follow me on Facebook page. Maraming salamat po sa panonood. Keep safe always and happy Friday, Easter Friday po. Ayan, bye bye. Ingat po kayo palagi. Bye bye. Ingat.